talino. Hindi yung nagmumukha akong tanga dito. Okay, fine! Oo, may problema nga ako sa'yo. Bakit? Ano ba nagawa kong kasalanan sa'yo? I can't take this anymore. Ayoko na, Amber. Hindi kita maintindihan. Anong ibig mo sabihin? Gusto ko na makipaghiwalay sa'yo. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Amber, anak. Eto pa ang ulam, kumain ka mabuti. Gusto ko po sana hintayin si Papa para sabay-sabay na po tayong kumain. Huwag mo nang intayin ng tatay mo. Mamaya pa uuwi yun. Lagi siyang ginagabi sa pamamasada ng jeep. Bakit po ba siya nagpapaabot ng gabing-gabi? Para madagdagan yung kita niya. Para sa'yo. Para po sa akin? Kasi sa susunod na taon, college ka na. Kaya pinag-iipunan na namin ng papa mo yon. Ayaw naman namin na huminto ka sa pag-aaral. Sayang naman yung talino mo. Ma, saan po ba ako magka-college? Ikaw, saan mo ba gusto? Gusto ko po sana sa college dun sa kabilang bayan. Kaso private school po yun. Okay lang yun, walang kaso yun. Kaya nga nag-iipon na kami ng papa mo Diba, pangarap mo maging sikat na broadcaster tulad ng idol mo si Jessica Soho? Tuparin mo yun, anak, ha? Sisikapin namin makapagtapos ka ng college. Ikaw, ang gagawin mo lang, mag-aral lang mabuti para maipagmalaki ka namin ng papa mo. Sige po, Ma. Makakaasa po kayo sa akin. Hindi ko po kayo bibiguin. Mila, bakit hindi ka pa natutulog? Nagbibilang ka na naman ba ng ipon natin sa bangko? Oo. Halika, Dodong, maupo ka dito. Tingnan mo tong bankbook natin. Ito na ba yung ipon natin? Ang laki Sapat na yan para sa tuition fee ni Amber sa 1 taon. Tuloy na yung pagka-college ng anak mo. Mabuti naman kung ganun. Ano nga palang kukuning course ng anak mo, ha? Masscom daw. Gusto raw niya maging kilalang broadcaster tulad ni Jessica Soho. Sige, maganda yan. Di bale, dodoblehin ko ang pagsisikap ko sa pamamasada ng jeep para makapagsimula na tayo mag-ipon para sa second year ni Amber. Naniniwala ako, Dodong, na hindi sayang yung paghihirap natin kay Amber. Matalino tsaka masipag yung anak natin Kailangan makatapos siya ng pag-aaral para hindi siya maging katulad natin. Ayokong danasin ng anak natin yung hirap na pinagdaanan natin. Anak, nandito na tayo sa tapat ng eskwelahan mo. Mag-aral ka mabuti, ha? Opo, Pa. Sige po, bababa na po ako ng jeep. Galingan mo, anak. Magpa-impress ka sa mga teacher mo. Opo, Pa. Mag-iingat ka, Amber. Sa wakas, nakakapag-aral na rin sa kolehiyo ang anak ko. Ako na siguro ang pinakamasayang ama kapag nakita ko siyang nagsuot ng toga at umakyat ng entablado para kunin ang diploma niya. Pare Dodong, patsakay. O sige pare, sakay ka na. Anong ginagawa mo dito? Hinatid ko lang yung anak ko sa eskwelahan. College na ang anak ko. Ikaw? Napadaan lang ako dito. Meron kasi akong pinuntahan na malapit dito. Ganun ba? Teka sandali, paandarin ko na ulit tong jeep. Siya nga pala, Dodong.
Nabalitaan ko nga magkakaroon na ng liga para sa mga jeepney driver sa barangay natin. Sponsor daw ni Congresswoman Roman. Talaga? Ano, sali tayo ha? Naku, wala akong panahon dyan. Unahin ko muna yung pangkabuhayan namin ng pamilya ko. Eto naman Sa umaga lang gaganapin yun. Sa hapon, libre na tayong mamasada ulit. Kahit na, sayang din yung kikitain ko sa umagang yon. Alam mo, Dodong, minsan naman matuto kang magpahinga. Hindi naman siguro magugutom ang pamilya mo kung magpapahinga ka lang ng ilang oras. May pinag-aaral ako sa kolehiyo at hindi biro ang gastos doon. Kailangan ko magpursigi para matupad ang pangarap ng anak ko. Alam mo, napapansin ko sa inyo ni Mila tutok na tutok kayo masyado dyan sa anak nyo. Natural. Siya ang mag-aahon sa amin na sa hirap. Paano kung hindi? Baka mabigo ka lang. Tiwala ako kay Amber, pare. Alam kong hindi niya kami bibiguin. Nangako siya sa amin. At kilala ko ang batang yun. Mataas ang pangarap nun para sa buhay niya. Temyong, malakas ang kumpiyansa kong hindi kami magsisisi ni Mila sa pagpapaaral kay Amber. So Amber, kumusta na ang first day mo sa college? Eto, ayos naman. May nakilala ka na ba na cute na guys dito? Wala pa. Tsaka wala akong panahong makapagkilala sa mga lalaking estudyante dito. Pumunta ako dito para mag-aral. Sus, ito naman. Huwag nga KJ dyan. Hindi lang naman pag-aaral ang dahilan kung bakit nandito ka sa college. Kasi kailangan mo rin makipagkaibigan at makipagbonding sa mga kaklase mo. Anyway, nakapunta ka na ba sa gym kanina? Oo, ang laki nga ng gym ng school natin eh. Nakita mo ba yung mga varsity players ng school natin? Ang hot nila, lalo na si Cedric Garces. Cedric? Oo, yun yung pinakasikat na player dito. Yung 3-point sharpshooter. Oo. Nakita ko nga yung lalaking yun kanina. Alam mo ba, Amber, maraming kolehiyalang nagkakagulo kay Cedric. Ay, nako. Speaking of Cedric, Amber, ayun na, papalapit na siya. Hi. Hi! Freshman? Oo, first year pa lang kami. So I guess you know me already. Oo naman, ikaw si Cedric Garces, ang pinaka-popular na guy sa buong campus. Anyway, Cedric, ako si Colleen at itong kaibigan ko si Amber. Hi, Amber. Ay, ako na nga lang ang kamayan mo. Alam mo, mahihain talaga yung kaibigan ko eh. Nice to meet you, Cedric. Ako rin, Cedric. Nice to meet you. Same here. Oh, by the way, since freshman kayo, you need some orientation from your upperclassmen, right? And I'm glad to be your guide. Talaga? Of course. Why don't we have some coffee at cafeteria? Tara, i-liver ko kayo. Naku, obvious na obvious talaga, Amber. Type ka ni Cedric. Paano mo naman nasabi, ha? Kasi ba naman kanina nung nakipagkamay ako sa kanya, sa'yo siya nakatingin. Tapos habang nasa cafeteria tayo, ang lagkit ng titig niya sa'yo habang nagkukwento ka tungkol dun sa buhay mo sa bayan. Amber, believe me, may gusto sa'yo yung #1 campus heartthrob natin. Hay, Colleen, huwag mong isaksak sa utak ko mga ganyang bagay. Wala pa sa isip ko yan. Ito naman, masyado kang KJ. Huwag kang masyadong magpaka-nerd dyan. Subukan mo namang maranasan na maging babae ka. Aminin mo, kinikilig ka rin kay Cedric. Oo, gwapo si Cedric. Pero Colleen, hindi pa ako handa mag-appreciate ng cute na guy sa panahon ngayon. Pag-aaral mo lang iniisip ko. Ay sus, kunwari ka pa. Sinasabi mo lang yan kasi hindi ka pa napapana ni Cupido. Mag-iisa ka lang? Oh, ikaw pala, Cedric. Oo, ako lang uuwi mag-isa. Nauna na kasi yung mga kaibigan ko eh. Okay, ganun ba? Saan ka ba umuwi? Sa Pulang Bato. Ihatid na kita.
Pero malayo yun dito, nakakahiya naman sa'yo. Naka-wheels naman ako eh. Wheels? I mean, may kotse ako. Doon nakapark sa tapat ng convenience store. Mas mabilis kang makakauwi sa inyo kung gagamitin natin yun. Cedric, ano kasi... Bawal ba sa mga magulang mo na ihatid sundo ka ng mga lalaki? Oo. Eh di, ibababa na lang kita sa malapit sa inyo. Alam mo kasi, delikadong umuwi sa isang babae kapag ganitong oras. Lalo na kung liblib pala yung inuuwian mo. Don't worry, safe ka sa akin. May tiwala naman ako sa'yo. Pero kasi... Sige na, para masiguro kong safe ka. Sige na nga, sasabay na ako sa'yo. Hello? Colleen? Oh, ba't napatawag ka? Tinext mo kasi sa akin na hinatid ka kanina ni Cedric dyan sa bahay niyo. Eh, ano ngayon? Girl, congratulations! Kasi napatunayan mo na type ka niya. Ganun ba yun? Type na agad? Hindi ba pwedeng nagmagandang loob lang? Hindi siya mag-aaksaya na ihatid ka sa inyo kung hindi ka talaga niya gusto, no? Hello! Ang layo-layo kaya sa kabehas na nung lugar niyo. So ano, Amber? Kapag nanligaw ba si Cedric sa'yo, sasagutin mo ba siya? Ha? Hindi. Kasi magkukonsentrate muna ako sa pag-aaral ko. Amber naman, lahat ng babae sa campus natin, pinapanalangin na maging jowa nila si Cedric. Tapos ikaw, sasayangin mo lang. Alam mo, friend, you should be proud kasi napatunayan mo na ikaw ang pinakamagandang babae sa campus natin. Dahil sa'yo nagkagusto yung pinakagwapong lalaki. Hindi lang sa buong campus, kundi sa buong Laguna. May ganun? Alden Richards na ba ang peg ni Cedric? Mas gwapo pa si Cedric kahit pagsamasamayan mo pa sina Alden Richards, James Reid at Enrique Hill, no? Ay naku, ewan ko ba sa inyo bakit patay na patay kayo dyan kay Cedric Garces? Kung ako lang sana ang nagusto ni Cedric, naku, I'll be proud. Ibabandero ko siya sa buong Laguna. Ay nako, sige, sa'yo na lang si Cedric. Yan ang hirap sa'yo. Nagpe-pretend ka na hindi mo type si Cedric pero alam ko deep inside na gustong-gusto mo siya. Hindi mo lang mailabas ang feelings mo kasi nga mahigpit sa'yo ang magulang mo. Hindi naman sa mahigpit sila. Kailangan ko lang mag-aral ng mabuti kasi nagpapakahirap ang mga magulang ko sa pagbabanat ng buto para lang makapag-aral ako ng college. Tapos maglalandi lang ako. Nakakakonsensya yun, no? Hindi naman paglalandi ang tawag doon. You're just enjoying your life, your femininity. Basta, Colleen, hindi ako interested kay Cedric o sa kahit kaninong lalaki. Hi, Colleen. Oh, ikaw pala, Cedric. Maupo ka. Just wondering, bakit dito ka umpo ang dami-dami namang bakanting pwesto? Ayokong mag-isa habang nagla-lunch. At saka, nandito ako para kausapin ka. Okay. Si Amber, bakit hindi mo kasabay yung kaibigan mo? Ayun, nasa library. Nagpapaka-genius. Alam mo naman yung babaeng yun. Ipinanganak na nerd at KJ. Anyway, bakit mo ba siya hinahanap? Wala lang. Tapatin mo nga ako, Mr. Cedric Garces. May gusto ka ba sa kaibigan ko? Aaminin ko. Oo. Kaya nga, gusto kita makausap. Magpapatulong sana ako sa'yo na ilakad mo ako kay Amber. Naku, magsasayang ka lang ng pagod at effort sa kanya. Hindi siya nag-e-entertain ng manliligaw. Ang katwiran niya, concentrated muna raw siya sa pag-aaral niya. Ang baduy nga eh. Hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa. Alam mo, Colleen, naniniwala ako na bibigay din niyang si Amber sa lalaki. At saka, alam ko, Colleen, gusto rin ako ni Amber. Oo, gusto ka nun. Denial queen nga lang ang lukaret na yun, no? Colleen, matagal ko nang dinidiskartehan yung kaibigan mo. Kaso, mailap sa akin si Amber. Kaya, kailangan ko ng tulong mo. Sige. Tutulungan kitang ilakad kay Amber. Pero pag ayaw niya na talaga, no choice ka kundi maghanap na lang ng iba. Hello, Amber? Sabi ko na nga ba, tatawag ka eh. Mukhang hindi ka na uubusan ng load ah. Panay ang text mo sa akin. Bakit?
Ayaw mo ba? Hindi naman sa ayaw ko, pero concern lang ako sa'yo. Don't worry. Hindi ako mauubusan ng load. Nakaplan ako eh. Sige, bahala ka. Anyway, hindi ko pala naitanong sa'yo. Kanina mo nakuha tong bago kong number? Kanino ba? Hindi kay Colleen. Alam mo, may sinabi siya sa akin tungkol sa inamin mo sa kanya. Inamin? Anong inamin? Nakrush mo raw ako. Ano? Uy, hindi totoo yan ah. Sus, di raw totoo. Huwag ka na mag-deny pa. Nagsisinungaling lang yan si Colleen. Ang totoo, siya may gusto sa'yo, hindi ako. Iba ang type ni Colleen. Si Mark Anthony. Sumabalik tayo. May gusto ka sa akin, di ba? Huwag ka nga, Shumero. Magpapaka-plastic ka pa ba? Ay, basta. Totoo man o hindi, basta manliligaw ako sa'yo. Ha? Anong sabi mo? Ulitin mo nga. Manliligaw ako sa'yo. Whether you like it or not. Sinabi ko na sa'yo ha. Hindi mo matatakasan ang charm ko. So, balita ko. Nanliligaw na sa'yo si Cedric. Kumusta? Ano ang status niyo? Actually, kami na ni Cedric. Ano? Talaga? Ang bilis naman. Ang kulit eh. Napauo tuloy ako kahit ayoko sana. Sus, wag ka nga mag-inarte dyan. You should be proud na kayo ni Cedric. Sigurado ako na maraming babaeng iiyak. Oras na malaman nilang sa'yo lang pala babagsak ang #1 campus heartthrob. At isa ka na sa iiyak. Naku, hindi no. Meron na akong Mark Anthony. Kami na rin, bes. Eh di wow, pareho na pala tayo may jowa na. Mabalik muna tayo sa'yo ha. Ngayon kayo na ni Cedric. Huwag ka na magpaka-ipokrita pa ha. Sunggaban mo na ang dapat sunggaban kay Cedric. Kaloka ka. Ang inaalala ko lang ngayon, paano na yung promise ko sa mga magulang ko na hindi muna ako magkaka-boyfriend? Ano ba? Kalimutan mo na nga yun. Magpakasaya ka muna sa bagong love life mo. Siguro hindi ko na lang muna sasabihin sa kanila ang tungkol sa amin ni Cedric. Pero pinapangako ko, mag-aaral pa rin ako mabuti. Dapat lang no? Anyways, mag-iingat ka ha. Hindi porket gwapo si Cedric bibigay ka na, alam mo na. Huwag mo agad ibibigay ang bataan. Sus, alam ko na yan, Colleen. Dudong, pinagpapawisan ka oh. Ako, Diyos ko, pagod na pagod ang asawa ko sa pamamasada. Buti pala kasama ako ngayon sa huling biyahe ngayong gabi. Nawawala ang pagod ko kapag kasama kita. Asus? Kailangan ko ng makarami ng biyahe para sa anak natin. Parang kailan lang? 1 linggo na lang at matatapos na ang first sem ni Amber, no? Pero maraming taon pa ang bubunuin natin sa anak natin. Alam mo, Mila, ngayon pa lang iniisip ko na yung graduation ni Amber. Naku, tayo na siguro ang pinakamasayang magulang sa mundo. Naku, sigurado magpapahanda tayo. Kahit sa buong barangay pa, no? Imbitahan ko rin yan si paring Temyong. Masyadong negative kasi yung taong yun eh. Madalas siyang sabihin sa akin na huwag daw akong umasa kasi baka raw mabigo tayo kay Amber. Kaya nga pinamukha ko talaga sa kanya na nagkakamali siya. Iba si Amber sa mga anak niyang maagang nagsipag-asawa. Oh, si paring Temyong ba yun? Sandali, ihinto ko lang yung jeep. Paring Temyong! Pauwi ka na ba? Sumabay ka na sa amin na mag-asawa. Sige! Sino ba yung inaabangan mo doon sa waiting shed? Wala. Kagagaling ko lang kasi sa isang kumari ko. Pauwi na ako. Kayo? Madaling araw na't namamasada pa rin kayo ng jeep. Kailangan kasi naming damihan ng pamamasada. Pero pauwi na rin kami. Pagod na kasi itong si Dodong. Alam nyo, ang tibay niyong mag-asawa pagdating sa kasipagan ha. Alam mo, Temyong, nawawala ang pagod naming mag-asawa kapag naiisip naming darating ang araw na makapagtatapos ng kolehiyo ang anak naming si Amber. Pag na-graduate na siya ng college, naku, sigurado makapagre-relax na kami ng konti. Noon pa kita pinapayuhan, pare. Huwag ka masyadong umasa, baka mabigo ka. Matalino ang anak namin, Temyong. Hindi niya kami bibiguin.
Alam mo, walang matalino pag tinamaan ng pag-ibig. Lalo na't kabataan. Maniwala kayo sa akin. Nawawala sa katinuan ng mga kabataan ngayon kapag umiibig na sila. Wala pa naman kaming nababalita ang boyfriend ni Amber. Basta Temyong, tiwala pa rin kami sa anak namin. Tara, Amber. Masok na tayo sa loob. Cedric, bakit tayo pumunta dito sa motel? Anong gagawin natin dito? Nagmamahalan tayo, di ba? Oo, pero Cedric... Kanina sa sinihan. Ang sarap-sarap mong humalik. Tapos ngayon, matatakot ka. Iba yung halik lang. Iba rin yung nangyayari sa ganitong lugar. Babe, huwag ka na matakot. I promise, magiging maayos ang lahat. I'll assure you na ito na yung pinakamasarap na gagawin natin. Dito natin masusukat kung gaano natin kamahal yung isa't isa. Cedric... Amber, ibigay mo na sa akin ang lahat ng sayo. At ibibigay ko rin yung sa akin. Cedric... Amber... Ayos ka lang ba, Amber? Parang hindi magandang lagay mo, ha? Namumutla ka tapos... basta? Medyo masama nga ang pakiramdam ko. Alam mo, almost 2 months ka ng ganyan. Ano ba nangyari sa inyo ni Cedric, ha? Colleen, may aaminin ako sa'yo. May nangyari sa amin ni Cedric almost 2 months ago. Hindi ko dapat isusuko ang virginity ko sa kanya. Pero hindi ko napigilan ang sarili ko Para bang na-hypnotize mo niya ako. Naku, bakit ka bumigay? Sandali, hindi kaya buntis ka? Huwag naman sana. Kasi kung buntis nga ako, siguradong malaking problema to. Amber, may palagay akong buntis ka. Oh my God! Paano ang sadis mo, ha? Kung ako sa'yo, mag-pregnancy test ka na para sure. Mamaya bibili ako sa butika. Ay, nakita na ba kayo ni Cedric, ha? Hindi pa nga 1 week na siyang absent sa mga klase niya. Nag-aalala na nga ako sa taong yun Sinusubukan ko kasi siyang tawagan at i-text pero walang sagot. Paano nga kung buntis ka? Sasabihin mo ba sa kanyang totoo? Siyempre sasabihin ko yun sa kanya. Alangan namang ako lang ang maghirap dito. Pareho naman namin kagustuhan to kaya dapat pareho namin harapin to. Kaso ang tanong, Amber, pananagutan ka kaya ng boyfriend mo? Amber! Anak! Andito ka lang pala sa kusina. Oh, bakit? Ano nangyari sa'yo? Namumutla ka. Ma! Bakit ka ba umiiyak? Sandali. Buntis ka ba? Ma! Buntis ka nga? Ha? Ano, Amber? Buntis ka ba? Sumagot ka! Patawarin niyo po ako, Ma! Hayop ka! Malandi ka! Malandi kang babae ka! Napakawalang iya mo! Napakawalang iya mo! Wala kang kwentang anak! Matama na po kayo usap. Mawa na po kayo sa akin. Hindi ka na nahiya! Yan ba ang igaganti mo sa pagsasakripisyo namin ng papa mo? Patawarin Ha? niyo po ako. Narinig ko nagsisigawan kayo mag-ina. Anong problema dyan? Yang anak mo! Nagpabuntes! Ano? Buntis ka nga, anak? Patawad po. Patawad po. Diyos ko. Amber. Anak.
Bakit mo ginawa sa amin to? Saan kami nagkulang? Dodong! Saan ka pupunta, Dodong? Bumalik ka rito! Patawarin niyo na po ako ba? Nakita mo na, Amber? Nakita mo na ginawa mo? Sobrang nasaktan kami ng ama mo sa ginawa mo! Pinaghirapan ka namin tapos bibigoin mo lang pala kami? Anong klase kang anak? Bakit bigla yata nagbago si Cedric? Ano po bang nangyayari sa kanya? Bakit parang nanlalamig siya sa akin? Hindi ko alam, Diyos ko. Sana tulungan niyo naman po ako. Mahal na mahal ko po si Cedric. Nasaan na kaya siya? Teka. Cannot be reached ang cellphone niya. Pero alam ko pumasok siya ngayong araw sa school. Lord, please. Teka, si Cedric yun Mahabol nga. Cedric! Cedric, sandali! Cedric, ano ba? Cedric, bakit ka ba ganyan? Huwag mo nga akong kausapin. Cedric! Ano ba? Amber, bitawan mo nga ako! Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ba ako palaging iniiwasan? Bakit di mo sinasagot yung mga text at tawag ko sa'yo? Tapos binlock mo pa ako sa Facebook? Cedric, may problema ba, ha? Ano? Please lang! Layuan mo ako! Wala ako sa mood! Cedric, ano ba? Kung may problema ka sa akin, sabihin mo naman sa akin, oh! Hindi yung nagmumukha akong tanga dito! Okay, fine! Oo! May problema nga ako sa'yo! Bakit? Ano ba nagawa kong kasalanan sa'yo? I can't take this anymore! Ayoko na, Amber! Hindi kita maintindihan. Anong ibig mo sabihin? Gusto ko na makipaghiwalay sa'yo! Cedric, akala ko ba mahal mo ako? Bakit ka makikipag-iwalay? Simple lang, Amber. Hindi kita mahal. I'm sorry. I don't want to be rude, pero na-realize ko na wala talaga akong nararamdaman ng pagmamahal sa'yo. Buntis ako, Cedric. 2 months na. Anong sabi mo? Nagbunga ang pagmamahala natin. Hindi. Hindi ko pananagutan yan. What? Pero... Hindi kita kayang mahalin. Tama na! Ayoko na! Mag-isa kang harapin yung problema mo. Huwag mo akong damay. Hindi mo magagawa sa akin to. I bet I will. Sige. Pagbibigyan kita na sampalin mo ako. Pero wala ka talaga maaasahan sa akin, Amber. Goodbye. Salamat na lang sa pagmamahal na ibinigay mo sa akin. Cedric, wag. I can't let you go. Kaya mo akong i-let go. Maniwala ka sa akin. I'm sorry. Kung ganon, hindi ka na pananagutan ng lalaking yon? Opo, Ma. Kita mo na yung perwisyong ginawa mo? Hirap na kami ng papa mo na itaguyod yung pamilyang to. Tapos magbibigay ka pa sa amin ng problema? Hindi ka ba naaawa sa amin, ha, Amber? Ano pong gusto nyo? Ipapalaglag ko po tong anak ko? Gaga ka ba? Bakit mo ipapalaglag? Kasalanan sa Diyos yung pumatay, tandaan mo yan! Ha? Ituloy mo yan, anak. Pagtutulungan na lang natin yung 3. Ma, baka hindi na po muna ako mag-aral.
Maghahanap buhay na lang po siguro ako para makatulong sa inyo sa mga gastusin. Bahala ka. Pero ito lang ang masasabi ko. Sinayang mong lahat ng magagandang pagkakataon na dumating sa'yo. Hindi mo pinairal yung utak mo. At sa halip, nakinig ka dyan sa puso mo. Ayan tuloy yung napala mo. Mapakiusap po. Tama na po yung sisihan. Nagkamali na po ako. At pinagsisisihan ko na po yun. Natuto na po ako sa mga kasalanan ko. Sana naman. Anak, totoo yung sinasabi mo. Pero Amber, ang papa mo, pakiramdam ko, sobrang dinamdam niya yung ginawa mo. Umasa siya sa'yo. Pinagmalaki ka niya sa iba. Tapos kabiguan lang ang ibibigay mo sa kanya. Ma. Walang magagawa yung pag-iyak mo. Ang atupagin mo, kung paano maibabalik yung tiwala at pagmamahal sa'yo ng papa mo. Pare, lasing na tayo pareho. At sa kagabi na. At tara, umalis na tayo dito. Ay, hindi, Temyong. Gusto kong magstay dito sa beer house. Gusto ko pang uminom. Ito ang pera, paring Temyong. Magpabili ka pa ng 2 beer dyan. Ay, kaya mo pa ba? Oo. Ako parang hindi ko na kaya. Saka may biyahe pa tayo bukas. Naku, lintik na biyahe nga na. Huwag na tayong magbiyahe. Uminom na lang tayo hanggang umaga, pare. Alak pa! Alam mo, paring Dodong, kung may problema ka, harapin mo. Hindi yung dinadaan mo sa alak. Bakit ka ba nangingialam ha, paring Temyo? Ayokong umuwi ng bahay eh. Pag umuwi ako, problema agad ang sasalubong sa akin. Naiintindihan kita. Ganyan din ang naranasan ko noon. Umasa ako sa anak kong babae na hindi ako bibiguin. Pero ayun, binigo lang ako. Kaya nga sinabi ko sa'yo, huwag mong itoon masyado yung atensyon mo kay Amber. Para sakaling may mangyaring hindi maganda, hindi ka masasaktan. Kaso hindi ka nakinig sa akin. At ayan nga, binigo ka ng anak mo. Walang masama kung ipagmalaki ko si Amber. Anak ko siya eh. Normal lang yun sa isang magulang. Pero mahirap tanggapin kapag binigo ka ng anak mo na inaasahan mo. Masyado kasi ako naging kampante sa anak kong yan. Akala ko matalino. Yun pala, bobo! Ay, huwag mong sisihin ang anak mo. Ay, nagkamali siya. Patawarin mo siya. Hindi ko siya mapapatawad, Temyong. Huwag kang magsalita ng ganyan, paring Dodong. Anak mo pa rin si Amber. At kahit anong pagmamatigas mo, lalambot ka rin pagdating sa kanya. Ikaw ang magulang. Gusto ko makalimot. Sige na, parin, Temyong. Bili mo bang ko ng beer dyan? Nako, bumagsak na ka. Ay, sinabi ko naman sa'yo, pare. Lasing ka na. Ang tigas kasi ng ulo mo. At tatawag na lang ako ng tulong para may hatid sa bahay nila. O eto, magkape ka muna. Sinong naghatid sa akin? Sino pa ba? Di si Temyong. Si Amber ang naabutan niya kaya ang anak mo ang nag-esikaso sa'yo habang natutulog ka. Dodong, hindi ka naman dating ganyan. Alam mo, hindi sagot yung pagpapakalasing para makalimutan mo yung mga problema. Bigong-bigo ako, Mila. Bigong-bigo tayo. Andyan na yan eh. Wala na tayong magagawa.
Siya nga pala, may nabalitaan ako tungkol sa nakabuntis sa anak mo. Bigla na lang daw nawala sa school nila yung hinayupak na yun. Natatakot siguro na lusubin natin siya. Buwisit na lalaking yun, napaka-irresponsable. Ano yung tawag mo dun kay Amber? Hindi ba irresponsable ang anak din niyang anak mo? Dodong, huwag ka na mag-guide sa anak mo. Sa totoo lang, hindi natin dapat sisihin yung lalaki nakabuntis dyan sa magaling mong anak. Kung hindi malandi ang anak mo, hindi siya mabubuntis. Kung may importansya sa kanya ang mga pagsisikap natin, hindi mangyayari to. Yun naman ang pakiusap natin sa kanya, di ba? Naunahin ang pag-aaral. Pero matigas ang ulo niya. Nagpakabobo siya. Bobo siya! Tama na, Dodong. Lalo mong pinalalala yung sitwasyon eh. Dodong, pakiusap naman. Subukan mo nang patawarin si Amber. Biningguman niya tayo pero anak pa rin natin siya. At sa sitwasyon niya ngayon, tayo ang dapat maging sandigan niya. Huwag na naman natin siyang ibaba lalo. At sa halip, iiangat natin yung anak natin. Bahala ka dyan sa anak mo. Dodong! Paano na tong kape mo? Dodong! Dodong! O Amber, halika. Sumabay ka na sa amin kumain ng tatay mo. Ano anak? Ayos ba sa yung pagkain natin? Di ka ba nahihirapan? Opo, Ma. Mila, paabot nga nung baso. Ipagsalin mo na rin ako. Ako na po, Pa. Ikaw, Mila, ang gusto kong magsalin sa akin ng tubig. Sige. O anak, ano pang hinihintay mo dyan? Kumain ka na. Pa, kausapin niyo naman po ako. Maglilimang buwan na po itong pinagpupuntis ko. Gano'n na rin po katagal na hindi niyo ako kinakausap. Hindi niyo nga po ako pinagalitan nung malaman niyo yung kalagayan ko. Pero kontratuhin niyo naman po ako. Daig ko pang tinorture. Parang hindi po ako nag-i-exist. Ang sakit pa. Masakit na po yung ginagawa niyo sa akin. Pa, pinagsisisihan ko na po yung lahat ng pagkakamali ko. Opo, alam ko naman pong huli na eh. Pero pa, sana naman po bigyan niyo ako ng isa pang pagkakataon. Dodong! Ano ba? Bumalik ka dito! Hindi ka pa tapos kumain, Dodong! Amber, hindi mo masisisi yung tatay mo kung ganyan ang trato niya sa'yo. Sinira mo kasi yung mga pangarap niya. Ma, pwede ko naman pong matupad ang mga pangarap niya kahit na may anak na po ako eh. Makakapag-aaral pa naman po ako. Magiging journalist pa rin po ako balang araw. Anak, hindi yon ang punto ko. Ang gusto ng papa mo, maging maayos ang buhay mo. Yung humahanga sa'yo ang lahat dahil sa tagumpay mo. Hindi yung pinagchichismisan ka dahil disgrasyada ka. Alam mo ba? Ikaw ngayon ang tampulan ng chismis dito sa lugar natin. Nasasaktan ng papa mo tuwing nakakarinig siya ng mga panlalait at paninira laban sa'yo. Wala siyang magawa para ipagtanggol ka. Kasi ikaw rin naman ang may gawa nito. Ang tanging magagawa mo lang siguro sa mga oras na ito, patunayan mo sa papa mo at sa lahat ng mga nanlalait sa'yo na kaya mo pa rin bumangon at umasenso. Natitingalain ka ulit ng mga tao na dating nang insulto sa'yo. Amber, patunayan mo na mali silang lahat sa panghuhusga nila sa'yo.
Aalis ka na? Opo. Oh, mag-iingat ka dun sa Maynila, ha? Huwag mo rin kakalimutan tumawag sa bahay para alam naman namin yung nangyayari sa'yo doon. Palagi po akong tatawag sa inyo para kumustahin ang anak ko. Siya nga pala, nagpaalam ka na ba sa papa mo? Hindi pa po. Magpaalam ka na. Hindi na po, Ma. Umalis man po ako o hindi, wala naman po siyang pakialam na sa akin eh. Huwag kang magsalita ng ganyan. Ilang beses na po akong humingi ng tawad sa kanya, pero baliwala naman po ako sa kanya. Tanggap ko na, Ma. Kung wala na po siyang pagpapahalaga sa akin. Anak, huwag mong isipin na hindi ka na mahal ng tatay mo. Dahil mahal na mahal ka niya. Basta, Ma, huwag po kayong mag-alala. Palagi po ako magpapadala ng pera sa inyo. Dodong! Dodong, aalis na ang anak mo. Ma, huwag niyo na pong tawagin si Papa. Sige na po, aalis na po ako. Sige anak, mag-iingat ka ha. Hello, Amber. Ikaw ba yan? Opo, Ma. Kumusta na po kayo dyan? Ito, ayos naman kami ng tatay mo. Aba, itong anak mo, nako, bibong-bibo. Siya ang libangan namin dito sa bahay. Ikaw, kamusta ka naman dyan sa Maynila? Ayos lang din po, Ma. Hindi ka ba napapagod sa trabaho mo bilang sales lady ng mall? Medyo po. Pero malaki naman pong kinikita ko. Lalo na kapag may overtime. Kaya ayos na rin po. Nga pala, Ma. Dun sa pinagtatrabahuhan kong mall, may foundation sila na nagbibigay ng scholarship sa mga empleyado nilang gustong makapagtapos ng college. Bala ko pong mag-apply. Ganon ba? Sige anak, ituloy mo yan. Malay mo, makapasa ka sa scholarship at matupad mo din yung pangarap mong maging isang kilalang reporter, di ba? Pagbubutihin ko po, Ma. Para naman po maging proud ulit kayo ni Papa sa akin. Aba, may sulat na nakaipit sa pinto. Ano kaya to? Uy, sa akin nakapangalan ah. At galing sa foundation. Mabasa nga. Oh my God! Oh my God! Pumasa ako sa scholarship! Lord, salamat po! Sa wakas, matutupad ko na rin ang mga pangarap ko! Congratulations, Amber! Naku, salamat po, Ma'am. Nagbunga na rin ang 4 na taon mong pagsusunog ng kilay. Look at you now! Hindi ka basta graduate lang. You're a cum laude. Hindi naman po ako magiging cum laude kung hindi dahil sa masisipag kong profs. At saka, syempre, sa inyo po, Ma'am. Malaki po ang utang na loob ko sa inyo. Kayo po ang nagpursige sa akin na mag-aral at saka mangharap ng malaki. Kayo po ang nagpamulat sa akin na mahalagang edukasyon. Kaya po talaga sinikap kong makatapos sa kolehiyo. Ano bang plans mo ngayong graduate ka na? Saan mo balak magtrabaho? Susubukan ko pong mag-apply sa TV station bilang reporter or correspondent. Kung hindi man, kahit lang po news writer or researcher.
Ang importante lang naman po sa akin makapagtrabaho para sa anak ko at sa mga magulang ko. Good luck sa bagong buhay na tatahakin mo. Oh, eto na pala mga magulang mo, Amber. Magandang hapon po, ma'am. Salamat po pala at tinulungan niyo yung anak ko na makatapos ng pag-aaral. Wala po yun, ma'am. Ginawa ko lang po ang tungkulin ko bilang guro. At saka, swerte kayo mag-asawa dahil meron kayong anak na masipag at mapagmahal. O paano po, sir, ma'am, Amber, maiwan ko na kayo para naman magkaroon kayo ng pagkakataong makapag-bonding. Sige po, Professor Agkawili. Maraming salamat po ulit. Amber, anak, proud na proud kami ng papa mo sa'yo. Oo, anak. Tama ang mama mo. Pa, after so many years, ngayon niyo lang po ulit ako pinansin. Hindi na po ba kayo galit sa akin? Anak kita, Amber. Matagal na kitang napatawad. Pero, bakit po? Hindi niyo po ako kinausap o pinansin man lang. Alam niyo po ba? Ilang taon ko pong tinamdam yun. Sobrang sakit po kasi. Patawarin mo ako, anak. Ang totoo niyan, gusto na rin kitang kausapin nun. Pero nahihiya ako sa'yo. At saka busy ka na rin sa trabaho at sa pag-aaral mo. Kaya hinayaan ko na lang muna na tuparin ang mga pangarap mo. Amber, sana huwag ka nang magalit pa sa akin. Patawarin mo na ako. Pa, hindi naman po ako galit sa inyo At saka, masaya nga po ako ngayon dahil napatawad niyo na po ako. Ang totoo po niyan, Ma, Pa, kayo po ang naging inspirasyon ko para magsumikap po ako sa pag-aaral. Sinikap ko pong bumangon para maibalik ko yung pagtitiwala niyo sa akin. At para to pa rin ang pangarap niyo para sa akin. Sinikap ko po talaga huwag mabigo. Dahil ayoko na po dagdagan pa yung sakit ng pagkabigo na binigay ko po sa inyo noon. Pa, Ma, Nak, para po talaga sa inyo itong diploma ko. Amber, anak. Kung alam mo lang kung gaano kami ka-proud sa'yo. Pinagmamalaki ka namin, anak. At nagpapasalamat kami sa Diyos na ikaw ang binigay niya sa amin. Anak ko. Mahal na mahal kita, anak. Mahal na mahal ko rin po kayo ni Mama. Hindi ko po kayo pagpapalit sa kahit na kaninong magulang. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Number one SM radio station.